Naaresto ang apat na aktibong sundalo dahil sa paglabag sa Republic Act No. 10591 kasabay na mahigpit na pagpapatupad ng nationwide gun ban ngayong election period sa San Simon, Pampanga nitong Martes ng hapon, April 8. Ayon sa isang concerned citizen na nag-report sa pulisya, may isang sasakyan na kahina-hinalang sumusunod sa kanya sa pagitan ng San Simon at Valenzuela City sa loob ng 5 araw. Ang naturang sasakyan ay namataan din malapit sa Global Asiana Business Park 1 sa Barangay San Isidro, San Simon. Agad itong sinundan ng mga operatiba at naabutan sa isang gasolinahan. Sa kanilang paglapit at pagpapakilala, isa sa mga sospek ang agad na bumunot ng baril at nagtangkang tumakas. Nagkaroon ng habulan, ngunit naaresto rin ang mga sospek sa kahabaan ng Quezon Road, Barangay San Isidro. Isa sa kanila ang nagtamo ng tama ng bala sa leeg at dinala sa ospital. Nakumpiska mula sa mga sospek ang 2 baril at mga bala. Ayon sa Pro3, ang gun ban ay ipinatutupad para sa lahat, anumang posisyon, ranggo o samahan at wala itong exemption. Naharap ang mga sospek sa kaukulang kaso habang patuloy ang investigasyon ng kapulisan upang matukoy ang lawak ng kanilang mga aktibidad at kung may kaugnayan nito sa iba pang criminal group. Umarangkada sila bagos. Kaya po since nakita nung isang intel operative natin na may hinugot po doon sa may bag na barel, pinutukan po ng tropa yung gulong para ma-immobilize po yung sasakyan.